Kimchi Chino! 오빠. At mahal, ako'y nagbabalik ang spicy opa mo na si Kim Chino na talaga namang kayang makontento sa isa. Kaya nga naman na ako ang faithful na iyong hinahanap. Anyway, mahal, balik Chinitox na tayo sa pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 rason bakit masarap jumowa ng faithful. O ito mahal, recap na tayo kasi nga sabi ko una dapat faithful kasi hindi ka mauuhaw sa validation. Kapag faithful ang partner mo, hindi mo kailangan na laging ganap na ganap ang itsura mo. Diba? Totoo lang. Kapag faithful ang jowa mo or partner mo, kahit hindi ka maligo, kahit hindi ka nagsipilyo ay talaga nga namang ikikis at yayakapin ka pa rin. Diba nga sabi ko kanina, ganyan ako sa ex ko na talaga nga namang kahit dugyot, kahit hindi naliligo ay aking minamahal. Na ngayon ay masaya na sa iba. Dugyot ka na nga, hindi ka pa marunong makontento. Anyway, pangalawa naman, dapat sa faithful kasi may unlimited peace of mind. Ito yung sinasabi ko sa inyo mahal na kapag faithful ang partner nyo, mahimbing ang tulog mo. Diba? Quality sleep, quality love, quality relationship. Yung iba nga dyan, diba? Nasa relasyon nga pero ang tanong, nakakatulog ka ba? Kasi nag-overthink ka gabi-gabi, may kausap na iba. Oy, aminin nyo, ang daming nasa relasyon na kung saan hindi sila mapakali. Na kung saan merong trauma at merong trust issues ang relasyon na talaga nga namang isa na lang ang nagtataguyod at isa na lang ang kumakapit. Kaya mahal, dapat faithful para at least wala tayo ganong eye bags. At mahal, pangatlo't panghuli naman, dapat faithful kasi future-proof investment yan. Diba? Nandyan na tayo sa pagkakataong masasabi mo na kapag faithful ang jowa, parang nasa prime location ka. Na kapag tumagal ay talaga nga namang mas nagmamahal ang value. Diba? Sa ganong relasyon, sa ganong tao, masarap i-google, i-spend ang oras, resources mo kasi alam mo, in the near future, makakasama mo to mag-grow as a partner. Ang faithful na partner ay talaga nga namang sasamahan ka sa hirap at ginhawa at kapag naging successful kayo together, ay talaga nga namang you can conquer the world. Diba? Yan yung mga mapapasana all ka Kumbaga less takot, more tiwala at mas masarap mapunta sa relasyon na kasama ka sa plano. At ikaw rin, di ba, may plano ka sa sarili mo. Imaginein mo, pag dalawa kayong may plano at dalawa kayong bumuo ng plano nyo at tinupad ang plano nyo, di lahat tayo successful. Lahat kayo successful. Hindi nyo kailangan maging contractor para yumaman. Di ba? Kailangan mo lang ng faithful na partner na susuportahan ka, na tutulungan ka, na talaga nga namang hindi ka iiwan, hindi magsasawa at pipiliin ka. Hindi nyo kailangan magnakaw, hindi nyo kailangan mapunta sa ibang sektor ng lipunan o gobyerno para yumaman at magkaroon ng lavish life. Nako po, baka mawala si Kim Chino sa radyo. Biro lang, pero totoo. Kaya mahal, importante ang faithfulness sa relasyon. Importante si Kim Chino na talaga nga namang faithful, kaya ako ang jowain mo. Huy! Anyway, mahal, sana itong Chinitox topic natin about faithfulness ay talaga nga namang nakabago sa pananaw mo sa pag-ibig. Wow! At syempre ako pa rin to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino na nakakasama mo gabi-gabi, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Kasama mo pa rin ako bukas sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo.
At syempre, susunod na po sina Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.